Meron bang building material na pamalit sa plywood na hindi inaanay, hindi nasusunog, hindi nabubulok, pero nagagawa rin yung mga pwedeng gawin ng plywood kagaya ng napipinturahan siya, talagang nagmumukhang kahoy, matibay, tsaka madaling gamitin? E di yan ang pag-usapan natin ngayon. Isa naman magandang araw para matuto. Welcome back sa YouTube channel natin. Ako po si Architect Ed. Una, nagpapasalamat ako sa mahigit 60,000 na nag-subscribe dito sa YouTube channel natin. At ini-invite ko yung mga hindi pa nag-subscribe na please do subscribe at i-hit nyo rin yung notification bell para may update kayo every time na may bago tayong content. Polyvinyl chloride o PVC. Mula nung naimbento itong building material na ito, napakarami na nitong naging gamit. No? Napaka-flexible niya at napaka-versatile. No? Mula sa pagiging tubo, pinto sa banyo, pangkisame, bubong, pangsahig, at marami pang iba. Pero alam nyo ba na merong bago-bago na application itong PVC na meron na rin dito sa atin? Ito yung tinatawag na PVC boards. Itong PVC boards na ito ay kasing sukat ng plywood, kung ano yung kapal ng plywood at kung ano yung laki ng plywood na mabibili mo sa hardware, meron din siya. No? At kung ano yung nagagawa ng plywood, kagaya ng cabinets, no? Pwede mo rin siyang gawing furniture, pwede mong gawing pangclad, cladding. No? Kaya niya ring gawin. Ang totoo, kaya pa niyang higitan. Kasi ano ba yung mga limitations ng plywood? Number one, yung plywood ay inaanay. Yan yung ayaw na ayaw natin, eh, no? Number two, yung plywood, kahit na marin pa yan, marin plywood na tumatagal sana sa moisture tsaka sa pagkababad sa tubig, darating ang time, mag-warp yan at mabubulok din yan. No? At isa pa, yung workability ng plywood, no? Kapag i-finish na siya. Kung gusto mo siyang pinturahan, medyo maraming trabaho kasi tatakpan mo yung mga nakalubog na part, no? Ipi-plane mo siya, no? Tapos lalagyan mo na siyang lalagyan mo siya ng rendering o ng masilya para masara yung mga pores niya, no? Medyo matrabaho para i-finish itong plywood. Bukod pa dun sa mga nabanggit natin kanina. At syempre, nasusunog kasi yung plywood. Plywood man yan, laminated board na gawa sa medium density fiber o high density fiber. O kaya yung tinatawag natin na plyboard o gawa sa mga kusot na kinumpres at ginawang board. Lahat ng yan ay meron talagang limitasyon. Maganda siya gamitin, pero yung limitations niya, medyo nakaka-turn off. No? Pero kumusta naman itong PVC board? Ang PVC board ay pwede siyang gamitin, pwede siyang putulin, pwede siyang i-connect kung paano ang ginagawa sa plywood. Para putulin mo yung plywood, pwede kang gumamit ng lagari, pwede kang gumamit ng power tools. No? Ganun din yung PVC board. No? Hindi naman kailangan talaga na meron kang special na mga tools. Isa pa, kung yung plywood ay pwede mong pagmukaing kahoy, no? Pwede mo rin siyang pagmukaing plastic, no? Kasi pagka duco finish, parang plastic siya, no? Ganon din yung PVC board. Pwede rin siyang kulayan, pwede rin siyang i-laminate, no? Meron din kasing laminate o yung pandikit na para magmukha siyang kahoy. Nagawa rin sa PVC. No? Pwede mo siyang basain, pwede mo siyang hayaan lang sa labas, no? Dahil nga all weather itong material na ito. Hindi siya magwa-warp, hindi siya mabubulok, at hindi rin siya kakapitan ng mga molds, mga amag, no? Nakikita natin karaniwan sa mga plywood. No?
Kung i-compare naman siya sa laminated boards, yung mga medium density board na fiber o kaya medium o high density fiber na mabibili mo sa mga ano no, sa mga stores na meron na siyang kulay na wood, meron na siyang iba't ibang kulay ng gusto mong gamitin, no? Pwede rin ito, no? Dahil meron din silang PVC na laminates na madali lang din idikit, no? Contact cement lang o yung tinatawag nating rugby, pwede na siya. Kaya versatile din itong PVC board na ito. At masasabi natin na affordable din, no? Magkano ba ito? Paired sa plywood, syempre yung plywood depende sa thickness yung presyo niya, no? Depende rin sa klase ng plywood kasi mayroong plywood na ordinary, meron ding plywood na phenolic, meron ding plywood na marine, at meron ding hindi solid, no, kagaya ng plyboard. High density fiber na binabanggit natin kanina at saka yung medium density fiber, no. Ang presyo ng ordinary na ano, no, yung regular na plywood, no, less than 1,000 pesos 'yan. Depende sa thickness, no? Kasi nagsisimula yung plywood sa 1/8, no? Sobrang nipis na noon, no? Tapos 1/4, may 1/2, may 3/4, etc. So naglalaro ang presyo ng plywood mula 1,000 pesos below hanggang more than 1,000, no? Kung laminated board yan gagamitin mo, nasa more than 2,000 pesos yan. Magkano naman itong PVC boards na ito? Nag-research ako sa mga seller, ang range niya nagsisimula ng mga 1,600 pataas hanggang 5,000 pa nga, eh. Depende sa design, depende sa itsura ng pipiliin mong board. So, bakit masasabi natin na hindi naman nagkakalayo? Hindi siya nagkakalayo in the sense na yung labor, hindi masyadong malaki ang kakainin labor cost para ma-finish sa magandang itsura itong PVC board. Kasi unang-una, plain na siya. No? Wala siyang mga pores. No? Hindi kagaya ng plywood. No? Bumili ka ng murang plywood, katakot-takot naman natatrabaho ang ibabayad, ang babayaran mo dun sa gagawa para mapakinis siya, para mapinturahan. No? Itong PVC board na ito, no? Konting liha lang. Kung gusto mo siyang kulayan, gagamit ka lang ng grit o gaspang ng sandpaper na katamtaman, no? Ang recommended nga nila yung 400 grit, no? Tapos liliyahin lang ng konti yun, no? Light sanding lang, no? Para gumaspang ng konti. Tapos kung gusto mo siyang gawing duko, no? Spray mo lang siya ng epoxy primer, no? And then bubugahan mo na siya ng lacquer based na pintura. At konting patong lang, ma-achieve mo na yung duko finish. Hindi mo yan magagawa sa plywood. So, yung labor cost na gagamitin mo sa plywood ay mas maliit kung kumpara dito sa gagamitin mo ay PVC board. Kaya magsasalubong lang sila. At ang lamang sa PVC board na ito, hindi nga siya inaanay. Hindi rin siya nabubulok. At hindi rin siya nasusunog, sabi dun sa ibang brands, no? Kaya sulit, di ba? Ngayon, para mas ma-appreciate ninyo yung itsura nitong PVC boards na ito, no? Tumingin tayo ng ibang mga supplier, no? Itong video na ito, hindi ito paid advertisement, no? Kumuha tayo ng mga video galing sa mga supplier, mga pictures galing sa mga website nila, at i-credit natin sila yung mga source na yan. Ilalagay natin dito sa video. Tignan nyo, no? Ikinumpile ko yung ilan, ipopost ko dito sa video na ito para magkaroon kayo ng idea ano itong PVC boards na ito. Check this out!
nanonood at nagsusubscribe. Kung hindi ka pa subscriber, pwede mong gawin yan. Mag-subscribe ka, hit mo yung notification bell para sa updates. Kung hindi mo gusto yung gawin, okay lang. So, palagi kang manonood. Like, i-share sa iba ang natutuhan mo ngayon. So, maraming salamat sa inyo. Ingat po tayong lahat. Ako po si Architect Ed. Bye-bye!